Kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, share ko naman sa inyo kung paano ko ginawa yung no-bake brownies! Huwag kayong mag-alala mga kataps, makagawa pa rin kayo nito kahit wala kayong oven. Pero bago ko simulan, at kung bago ka pa lang din sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated! Tara mga kataps, simulan na natin. Yan mga kataps, simulan na natin ang paggawa ng no-bake brownies. Ang kailangan lang natin dito is 1 1/2 cup of all-purpose flour. Ayan natin. Mag-add din tayo ng 3/4 cup of cocoa powder. Next naman, haluin na natin siya. Pagkatapos nating haluin, itabi muna natin siya at next step naman tayo. Mag-add tayo ng 1 cup of milk. I-add din natin yung 1/2 cup of sugar. Mag-add din tayo ng 1/2 cup of butter. Mag-add din tayo ng 1/4 tablespoon of coffee. 1 tablespoon of vanilla essence. Then, i-mix na natin siya. Haluin lang natin siya ng mabuti hanggang sa matunaw yung mga ingredients. Ayan, pag tunaw na yung mga ingredients natin, i-add na natin yung pinagsama natin kanina na all-purpose flour and cocoa powder. Dahan-dahanin lang natin yung paglagay para mahalo natin siya ng mabuti. I-add pa natin. Haluin lang natin siya ng mabuti mga kataps hanggang sa mag-combine na yung mga wet ingredients tsaka dry ingredients. Add pa natin yung natitira. Pwede rin kayo mag-add ng konting asin. Ayan. Haluin ulit natin mga kataps. Kung gusto niyo maging fudge yung brownies nyo, medyo dagdagan nyo siya ng milk. Mag-add lang ako ng additional milk. Tapos haluin lang natin siya ulit mga kataps. Yan mga kataps, haluin lang natin siya ng mabuti. Ayan. Pwede na to mga kataps. Pag ganyan na yung texture niya, pwede na yan. Para naman sa ating toppings, kailang tayo ng milk, butter, chocolate. Tanawin lang natin siya. Salin na natin yung ginawa natin.
mga kataps, lagyan na natin siya ng chocolate topping sa ibabaw. Pwede rin natin siya lagyan ng nuts sa ibabaw para mas masarap. Optional lang tong nuts mga kataps ha. Pwedeng maglagay kayo o hindi. Thank you for watching mga kataps. See you on my next video.